Ma'am, ikaw po yung barangay secretary. I-record nyo lang po, ma'am. Ano po? Appointed lang po ako. Appointed. Sino po yung secretary nyo talaga dito, ma'am? Ako. Oh. Appointed as barangay secretary. Kaya nga po, Siyempre ma'am. ang mga nakakataas sa akin, sila po ang Ma'am, i-record nyo lang po sa record book ninyo na kami po from Ako Bicol ay nagre-request po na makausap namin si Kapitan. Bakit hindi nyo po mamay record? Kailangan po. Ito wala yung record. Ay, ang hawak po niyan. Monitoring lang po. O, sige po ma'am, hintayin ka po namin. Kunin nyo po yung record book nyo. Sino yung record? Yan si Kapitan po. Secretary na talaga dito. Makapagtrabaho ng maayos at walang nasasagasa ang tao. Yan lamang ang tanging nais ni Reynaldo Nokumura upang may pangtustos sa kanyang pamilya. Pero paano kung ang kanya mismong tiyuhin na isang barangay kapitan ang magiging dahilan para mawalan siya ng hanap buhay? Yan ang mabigat na problema na inilapit ni Reynaldo Nokumura sa Ako Bicol, tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Yun nga po mamang gusto kong malaman sa kanya kung anong ibig sabihin niya nung tik-tik po ako at saka yung informer po. Meron ka bang ginawa kay Kapitan para asiraan ka niya? Yun nga po hindi ko matanggap-tanggap kasi. Tiyuin ko po siya tapos ganyan siya sa akin. Pinagbibintangan ako no na tik-tik daw po ako tapos informer. Ano bang tinitik-tik mo? Yun nga po mamang gusto kong malaman sa kanya eh. Kaya nga gustong gusto ko siyang makaharap na sa mga ganito. Saka po nagpa-blatter po ako sa barangay nito. Hindi naman sa akin umarap eh. Para maaaring malaman natin yung legal na aksyon, makakausap natin sa linya ng telepono si Attorney Georgina Rainbow Raico Andes ng Legazpi District Office 2. Magandang hapon po, Attorney Andes. Yes, magandang hapon po. Pwede po siyang mag-file ng kaso ng criminal case laban doon sa paninirang puri na ginawa laban sa kanya. Opo. Tungkol naman po doon sa pagtanggal sa kanya sa trabaho, kung hindi po ito dumaan sa tamang proseso, at kung wala namang sapat na dahilan para tanggalin siya sa trabaho, kung dahil lang doon sa dahilan na sinabi siyang informer daw siya, pwede siyang mag-file ng illegal dismissal case laban doon sa kanyang employer. Pilit din naming kinukuha ang panig ni Kapitan Saldi Nokumura. Ngunit, hindi siya nagpaunlak ng panayam sa aming programa. Opo. Kaya lang, si Kap ay kanina sabi nasa ospital. Sunod naman, nakauwi na daw. Tapos nawala uli. Balik siguro ulit sa ospital. Oo, sa Manyog naman daw. Oo, May Manyog ba doon sa mukhang daming pinatiran? alibay nitong si Kapitan. Marami ha? po sir, maraming yugan po doon. Tapos biglang nandoon naman daw sa Mabato. Oo. Ngayon, Tapos hindi na wala alam na. kung nasaan. Wala na. Pagkatapos ng aming programa, ay agad naming tinungo ang barangay Kinertilan sa Kamalig upang personal na makapanayam si Kapitan Nokumura. Tanging ang kanyang sekretarya lang na si Aiza Nota ang humarap sa team tabang ora mismo. Nung pumunta siya dyan, yun po ang sinabi niya na sa palo ng kapitan, itinda daw ang bupa para mabinta kaya no comment. Ano daw po yun, ma'am? Taghambog daw po ni kapitan, itinda na lang daw sabi niya. Kaya Hindi, umarap na lang siya dito tabi ma. Para yung side niya, malaman natin Opo kung ano. ma'am, andito po kami sa barangay hall para dito na lang po sana pag-usapan. Kasi tama naman po ma'am, may proper venue naman po yung barangay hall, di ba? ako po ma'am, no comment po ako dyan. Ma'am, alam ko po hindi no comment ka. Kaya lang po ma'am, yung concern po ni sir, ang inirereklamo po si Kapitan. Ibig sabihin po, pag si Kapitan po yung inirereklamo, wala pong nagiging aksyon or wala pong nagiging usapan. Meron po ma'am, kasi dati po may nagreklamo na sa kanya. Dito pa lang po, na siya, aggressive siya, kaya hindi po natatapos. Kasi kapitan po, hindi na po siya makikipagharap kasi dala na nga po siya, kasi hindi siya ginagalang. Kasi ayaw po nga nilang matapos. Kasi hindi po umarap si Kapitan. Umaharap po, sila mismo yung nag-aanak. Nagharap po ba sa'yo si Kapitan? Hindi pa. Mga kasama po yun, kaya ako madam, no comment po ako. Mayroon pang Kung isang gusto mo po, quad dito na isang... kapitan po kayo Sige, Pwede po natin pag-usapan ng maayos po ma'am. Gusto po namin matulungan yung kapag nagreklamo. Pwede po ba? Balikan po po. Oh. Kailangan niyo po pa ng approval ng Kapitan? Siyempre siya po, kapitan.
barangay secretary, i-record nyo lang po, ma'am. Ako, ma'am. Ano po? Appointed lang po ako. Appointed. Sino po yung secretary nyo talaga dito, ma'am? Ako. Oh. Appointed as barangay secretary. Kaya nga po, Siyempre ma'am. ang mga nakakataas sa akin, sila po ang Ma'am, i-record nyo lang po sa record book ninyo na kami po from Ako Bicol ay nagre-request po na makausap namin si Kapitan. Bakit hindi nyo po mamay record? Kailangan po... Ito madam yung record book. Ay, yung hawak po niyan. Monitor lang po ito sa O, sige po ma'am, hintayin ka po namin. Kunin nyo po yung record book nyo. Ilang minuto pa ang lumipas ay muling tinawag ng kanyang sekretarya si Kapitan. Subalit, maging ang kanyang sekretarya ay tinakasan na rin ang aming team. Abogado mo lang daw may simba. Kawawa naman pala yung mga nagre-reklamo dito. Pag siya ang nire-reklamo, hindi talaga siya umarap. Yan, konti lang yung problema. Kung Hindi, tatapusin dito, konti lang yung Oo madam. nga, oo nga. Kaya lang, yung wala naman magagawa at ayaw makiharap. Kasi- Siyempre, kapitan. Nandiyan ka ko yung pamangkin mo. Sabi ko, gusto kayo magka-personalan para maayos na. Ay, ayaw ko anyang marap sa kanya. Bilin. Ayaw ko marap sa kanya. Ay, gusto na rin sa korte na lang magharap. dapat hindi na sa kanila umabot. Kung nung una pa lang, Pagharap. kinausap na ako niya. Sinadya na mismo namin si Kapitan Nokumura sa kanyang bahay. Ngunit, tanging ang kanyang anak ang humarap sa aming team. Si Kapitan po, andyan pa po ba? Busy si Kap? Umalis na po. May life naman ito dito. Wala po kasi siya dito. And hindi po siya malasagot kahit kung ano-ano. Kung may ligaan niyo po, harapin na lang po. Doon na lang. Sige po ma'am, maraming salamat po. Mga ka-action, pilit natin kinuha itong side ni Kapitan para at least makapag-usap sila nitong nagre-reklamo. Pero nakailang beses tayo nagpatawag mga ka-action, kasama itong barangay secretary, pinuntahan pa ng barangay kagawad, pero wala na si Kapitan sa kanilang bahay. Nakausap natin mga ka-action itong mga anak, sabi busy daw si Kapitan sa kanilang barangay, pero wala naman dito si Kapitan dito sa barangay hall. Pero ang sabi ng kanilang anak, bili ni Kapitan, magkita na lang daw sa korte. Dahil sa hindi pagpapakita sa aming team ni Kapitan Nokumura, ay sinamahan na ng aming team si Reynaldo sa tanggapan ng Department of the Interior and Local Government para sa kanyang paghahain ng reklamo laban sa kanyang tiyuhin. Agad naman kaming hinarap ng opisyal ng DILG na si Luningning Brazil. Gawa na lang po kayo ng written complaint para ipa-receive po Ano natin na dito po sa ma'am, NERC. pinaready ko na po. Receive na lang po dito sa NERC. Agad din daw silang magsasagawa ng investigasyon para sa reklamong inihain ni Reynaldo. This will be referred back to the Provincial Office of Albay to conduct an investigation. And itatap pa din nila yung LGO sa Kamalikan. So, as to your question kung kailan, this should be acted upon very soon. Labis naman ang pasasalamat ni Reynaldo sa ating programa dahil ang kanyang matagal ng problema ay mabilis na natugunan. So, kumusta yung feeling ngayon na nakapag-file na tayo ng case against kay Kapitan? Medyo okay na po, ma'am. Yung pakiramdam ko po, parang nabubunutan ako ng tinik. So, at least makakatulog ka na din ng Opo, ma'am. maayos at kung magkakasalubong man kayo ni Kapitan, Mahayaan ko na lang siya. Maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kasi po nakapag-file na po ako ng complaint sa DILG po. At saka po kay Congressman Saldico po, maraming salamat po.